Okay lang, dito na yung mga clothing line natin na mga in-order ng mga butihing customer natin. So, una natin buksan ay yung mga clothing line natin mismo na 2H. Yung 2H na clothing line mismo natin. So, bakit ganito? So, unahin natin sa black. Yan, yung black na ano natin. Clothing. Ito yung ano 2H na yung isang design niya, no? So, ayan po. Yan guys, ang kapal ng tela guys, ang ganda, oh. Yan po yung nasa harapan, Battle City. Tapos ito po yung sa likuran. Ay, ang ganda, oh. Yung, oh. Ganda ng pagkakatatak. Ang ganda rin ng tela. So, may ano rin po yan. May tinatawag na, syempre, J Guevara clothing. So, yan, nandyan. At nandito din. So, ang ginawa pala nila is tatak na ang nilagay. Hindi na, ang tawag doon, taketa. Tiketa. Kasi nga, natatanggal yun. Eto, wala talagang tanggal to. So, ngayon, maganda. Ganda ng design niya. JG, yan, clothing. May sarili na tayong clothing. Ito yung likod. Yung papasuyo. Ay, tiklop. Ito naman yung kulay white na design. Kulay white. Tingnan natin sa kulay white kung gaano kaganda guys. Yung ating clothing. So, ayan. Yung 2H sa harapan. Binaliktad naman. Ito, kulay white XL. At ito naman yung sa likuran. Guys, ang lupit ng clothing natin guys, oh. Ang lupit. Simple lang yung design pero talagang mabangis. Hindi siya masyadong maraming kulay. No? Ayan, ito. Ito naman, ito yung kulay black ata na ganito. Tingnan natin kung anong itsura nito. Kulay black na ibang design din. O, pareho lang ata ito. Tingnan natin. Parehas lang pala. Pero bakit kulay-kulay yung tatak dito? Parehas lang pala nung isa. Yan. Para los parehasan lang sila. So, ito naman yung kay Sir Arthur Seiya. Yan. So, yan, check nyo na lang yun sa Facebook ko. Yung clothing nila Sir Arthur Seiya. Bakit gano'n? Ba't sa akin walang mga ganito? Sa kanila kumpleto Bakit? Anong meron? Una natin yung kala Sir Arthur Seiya. Yan, no? Halos parehas lang din kami ng ang design. Magkaiba lang kami design. Parehas ng cotton. So, yan din sa likod guys. Kay Sir Arthur Seiya na clothing. Siyempre may white din sila na clothing. Ito. Yung kulay white. Ito pa. Padagdag pa. Ayan. Patikulo. Yan. At may makulit na bata sa likod ko na naka-Spider-Man na naman. So, ito na yung isang. Ito gandang-ganda ako dito guys sa clothing nila na to. Yan. Yan, ang ganda ng may rin, King Arthur. So, kulay white siya, guys. Ang ganda ng design niya. Ang ganda nito, Good siyan, guys. Yan, sa mga nais umorder ng Arthur Seiya clothing, yan, PM nyo lang nandyan. Sa aking Facebook. Yeah. At itiklop natin to. At para to sa mga customer. Binuklat ko lang para makita. Siyempre, ikaw ba naman magkaroon ka ng sarili mong clothing, di ba? So, yan.
At yung magagastos naman ho dito ay para sa charity work. Kaya sa mga gustong umorder po na aming clothing, nandiyan po sa dulo ng video na to ang pagpipilian nyo, no? So kayo na mamili dyan. Maraming design dyan, iba-iba. So magagawa pa kami ng napakarami pang mga design para sa inyo. At yung kalahati nga ho na kikitain dyan is mapupunta sa charity work natin. Siyempre, sana tangkiligin yung sarili kong clothing. So yun po, maraming salamat at mega love shoutout sa lahat ng Team Butete, Team Biyaya, Team Bubuli, sa lahat ng sumusuporta kay Jay Guevara. So peace and bye-bye. God bless. It's not a game, it's a wrestling.